natin. Piliin mo. Oras ganito, pasok mo na siya. Ganun. Ayan. Good morning. Itong motor na to, gawin natin itong yung susi na. Gawin natin dito. Flip type. So, yan. Susi na. So, gawin natin dito. So, sabihin mo. So, simulan na natin. Okay. Upgrade natin itong susi natin. Gawin natin flip type. Yan. Para auxilio. So, ito lipat natin dito. Yan natin. So, ito lang gamitin natin. Para pagtanggal ng ano. Buksan natin yan. Buksan ito. Buksan natin. Yan. Tapos dito na. Yan. Yan siya. Ito. Sticker natin. Yan. Ganun din yung procedure niya. Ito. Ito ganun na rin. Dandahan lang. Spray niya. Then, ito lang yan. Grahin na lang. Grahin.
Oo na. Tama dito. Kaluluwasan. Mahaba kasi yung susi ng Suzuki. Suzuki na. Ito yung original. Mahaba. So, nakakalawasan. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Okay na ito. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Sukat na. Pwede na ba? Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. May slide sa tatlo. Jangan panik-panik mantika. Walang man. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to Baka na minggu. we'll go through the wastelands, through the highways. Sorry, pwede nating arm, disarm, start. Arm, disarm, start. Okay. So, ito na ngayon. Pag i-arm natin, ito arm. Yan, arm. Disarm. Kamatayan. Yan. Tapos, pag i-arm natin, paandarin natin yung motor. Arm natin ulit. Yan. Tapos, disarm. I-paandarin natin. Ito. Ito yung paandar niya. Yan. Patayin natin, disarm. So, okay na. Tapos, yung susi niya. Ito yung susi niya. Tapos, ito yung nillock niya. Yan yung nillock niya. So, check natin yung susi. Hambak ito. Yan. So, yung susi niya. Ito. Ito yung susi. Ayan.
Ito doon. Pwede mo nakapagpapagpapagpapag. Patayin mo. Tapos yung lock ng susi. Ito. Ito na lang. Sa gabal kasi yung isa. Pag pasok mo, di mo mapasok agad kasi may susi dito. Pero ganito, pasok mo na siya. Ganun. Ayan. Pwede mo na ito mapasok. Ganda pa. So, yan. Lock niya. So, ito yung safety lock niya. So, yan. Okay.